Hello guys! Welcome to another episode. For today's video ay mag-install po tayo ng baseboards. At yung baseboard po na gagawin natin ay mayroon po siyang plinth blocks. Tapos malalaki po siya. Ganito po siya guys. Bali profile po siya. Ganito po itsura niya. At saka MDF po itong klaseng baseboard. Hindi po siya kahoy. Ang baseboard nga pala guys, ito po yung pinaka-design sa pinaka-ilalim ng wall natin. Sa mga kanto po. At hindi lang po ito basta-basta design. Ito po ay pwede mo rin pangtakip doon sa mga pangit na mga kanto at sa mga rough na yung mga corner ganon. At guys, yung flooring nga pala natin na paglalagyan ng baseboard ay carpet po, kalalagay lang po nung nakaraan. Okay guys, umpisa na po natin. I-share ko sa inyo kung paano set up at kung paano ko po siya ginagawa. Okay guys, let's go! Ayan guys, yan po yung kakabitan natin ng baseboard. At saka maglalagay tayo ng plinth blocks dyan. Gaya nyan. Ayan, i-repair natin. At ito po yung baseboards natin. Malalaki po siya. At profile po siya. Ayan, ganyan. At ito yung mga plinth blocks na ginawa ko ng nakaraan. At guys, sa pagkakat nga pala sa loob, dapat yung chopsaw natin may vacuum para hindi po siya malikabok. Yan po yung setup ko. Yan na siya guys, kukoking na natin. Yan ang itsura niya. Yan. Kukoking natin yung taas. Yan, ayan na siya guys, natapos na. Yung screw niya. Ayan po. Yan na po yung itsura niya. At guys, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video natin. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share.
At pakita rin po yung notification bell para updated po kasi mga videos na i-upload. Maraming salamat po. See you to my next video. Bye-bye!